Isa sa mga hidden issues ng Kia Pride, kapag umaandar siya, mainit na ang makina, tsaka namamalya. Pero kapag malamig ang andar, malamig ang panahon, ayos lang. Ito isa sa mga dahilan. Yung gasket po sa carburetor ninyo, nagdilik po yung tubig papunta do sa intake ng inyong manifold. Ayan po. Nagkakaroon ng coolant fouling yung fuel and air mixture. Kaya kailangan ho, lalagyan nyo ho ng pandikit ito, RTB black o any silicone bago nyo ilalagay na ganyan. Salamat.